Okay, what's going on guys? This is Ryan again and welcome to Ryan's Review. So medyo matagal-tagal din tayo hindi nakagawa ng video, medyo busy lang talaga. So ngayon, meron akong in-order na product from Lazada. So ito kasi, ang problem dito is kapag dito sa sasakyan, itong wiper niya, once na pinandar mo or ginamit mo, rinig na rinig, meron siyang sounds na. Okay, so ibig sabihin niyan, sira na yung mismong wiper nyo. So that's why bumili ako sa Lazada. Ito siya, medyo malaki. Then medyo magulo lang dito kasi nagpagawa tayo ng pintuan nitong sasakyan. Okay, so ito i-unbox natin. Ipapark ko lang saglit yung sasakyan din sa bahay. Let's go. Ito nga yung nabili ko sa Lazada na wiper blade. I think yung price nito is 410 and then meron siyang shipping fee na 50 pesos. Nalagay ko na rin dito kung magkano talaga yung mismo bili ko dito sa wiper blade. Okay? So, pinagandahan dito kasi is branded na siya. Bosch yung tatak ng mismong wiper blade. So, isa na natin. Madali lang ng mismong pagkabit. So, yung isang wiper blade that's 18 inches and then yung isa naman 20. Dali lang naman yan. Taas mo lang. Higit na. And then, meron kayong i-click dito. Ang galing. So, pag lalagay guys, dito kaganto siya. Dito nyo siya ilalagay. Then, taas nyo lang. Okay na siya. Yan na. Gitna nyo lang. Ito yung reason bakit siya maganet. Ayan o, may mga uka-uka na siya. Ayan. Same here dito sa kabila. May mga uka-uka na siya. Kaya siya maganet. Okay, sa paglalagay naman ng kabila, ganun din. Lagay nyo sa pinakataas. Okay, so yan, nailagay na natin yung pinaka wiper blade dito sa sasakyan. Ngayon, check natin kung maingay pa rin kapag gagamitin. Okay, so compare kanina, kung napansin niyo, masyado maingay kapag gagamitin natin yung wiper. Pero ngayon, wala na siyang ingay. Tahimik na tahimik na siya. Okay? So that is my review for this wiper. So kung interested nyo, click nyo na yung link saan pwede nyo tumawag sa Lazada. And then, kung hindi pa na-subscribe sa channel, please click nyo na yung subscribe button para makagawa pa ka ng mga ganitong review. And that's it. Salamat sa pagpanood.